po. Si Paring Arn. Shout out. Sarap po ng pulutan namin. Manginasal. Tagay. Henry Rice. With kasamang Red Doors. Ito po siya, ang pulutan namin. Taran! Oh. Mang, inasal, only rice. Ah, tama. Saan ka pa? Piso lang. Anli na. Only na. Oh. Krak-krak pa. Matoye! Shout out. Pampatulog lang to. Si Paring Julius. Ah. Tagay-tagay, oh. Ang pulutan, Anli. Anli. Manginasal. Di ba? Saan ka pa? Kung nga magulo. Huwag ka na lang. Ah. Kaya, panganay ko, pasyatin ko siya. Ano yan? Henyo. Busin mo. Pusin mo. Tandaan yun ba? Huwag mong biglayin. Pagpadagdag ng dugo mo yan, lagi ikuya. Tinuturuan na para dito mag-inom, huwag sa iba. Para malalaman kung anong lasa talaga. Shout out kay Boss Chris ng Ibusin tropang LBC SM Shelter Imos. Boss, napakahusay nyo. Very accommodating, mababait. Merry Christmas and Happy New Year. Ayan yung boss ko. Si Boss Arnold. Bus. Kaway-kaway. Ikaw na? Sa'yo na? Hindi, si Mike nag-shop. Sa'yo na. Oo, sa akin natin. Kaming dalawa lang po, pero nagkadayan. Tinagi ng JP. JP! Peng! Liga. Tingnan nyo po, di pa naubos, oh. Hindi pa nabubugsan. Anli. Yung Anli. Saan ka pa? Piso. Anli pa. Ang sabi dito, ang ulam, cracker. Ayan, oh. Napakahusay. Napakahusay ng Pinoy. Sarap ng mga lasa eh. Kuha po kayo ng kanin. Si ulam nyo po. Lasa rin naman nga. Manok. Lasa manok. Basta shout out kay Boss Chris ng LBC Center, Imus. At sa 100 subscriber ko, sana madagdagan pa. Mga 1,000. Joke lang.